Hello, magandang gabi sa inyong lahat. It's uh, 9.39 sa so Wednesday, November 25. Kung uh, makikita nyo dito sa chart natin, eh, nag-trading uh, tayo dito sa Binance. Maliit lang yung uh, lagay ko, kaya uh, 10x ang nilagay kong leverage niya. Ang ginagawa uh, ko kung nag-trading uh, ako ng malaki ang uh, capital na nilalagay ko is... Um, mas malit na leverage ang uh, inilalagay ko para mas ma maluwang ang uh, liquidation na uh, point niya ang liquidation price natin dito ay uh, kung makikita niyo ito is 6.4 6.47 noong uh, inilagay ko ito ay, um, it's almost umangat na so um, i think this one is going um, i think this is going to go sideways which is going to go down and touch my entry point And it goes like that pinalitan ko lang itong uh, isang signal natin ng MACD this is um, going up pero it looks like it's going to um, go sideways you follow this pattern see how we go so um, ang gawin ko maglagay ako ng uh, stop loss just above my um, entry para mag break even na lang tayo pag uh, babagsak which I will put instead na gamitin ko itong um, ito ang stop loss na ito which it will do a market buy ang gamitin natin ay itong um, stop limit yung makita nyo ito gamitin nyo itong not, um, this, not the trailing stop the stop limit so ang stop price natin ay um, 7.15 at saka ang price ng uh, pagbibenta natin is 7.14. At yung position natin is 100 lahat. Tapos kasi nag-buy long tayo, ang gawin natin is sell short. Para sell tayo kasi nakalong tayo eh. So sell short. Yan. Andun, andun yung one. Makita nyo yan. So, at uh, kung tingnan natin dito sa open orders natin, stop limit, sell at the price of 7.14, at ang trigger price niya ay um, 7.15. Kaya tingnan nyo, tingnan nyo ito, parang uh, mabilis ang uh, pababa. I think it will want to go and get my um, stop limit. Ngayon naman, gawin natin yung um, trailing stop. gawin Gamitin nyo itong trailing stop na ito para pag na-reach yung uh, target nyo, uh, mag-alagay ng uh, stop loss just below it para hindi kayo maiwan pag uh, diriso pa rin natataas. So, um, ang gawin natin, punta lang tayo dito sa may... Uh, dito din trailing stop ang callback rate na sinasabi nila ay um, yung uh, agwat ng uh, target profit mo o target uh, price mo tapos yung uh, kung uh, naka long ka kung uh, gaano bababa at doon mailagay yung um, yung stop loss mo kung baga dito ilagay natin na 2% at saka ang activation price na ilagay ko is kung darating dito sa, kung diretsong tataas, baka ito, ito ang magiging resistance niya. 7.8. So ilagay ko ang 7.8. At ang size na ibebenta ko is ito. Yan lahat. pero parang ating uh, na natin ni talagang kukunin yung yung uh, stop loss natin doon. So eh uh, tulin natin. Uh, hopefully it will um, go back up my uh, 12 minutes pa. This is a 1 um, hour um, chart just for this tutorial. Kaya kung gaano uh, ilagay natin ito. Tingnan nyo ito, sell short ilagay natin yan yun hindi pa nagpakita uh, magpapakita yan pag uh, nakita na na yung target natin ito yung trailing stop natin, ewan kung makikita niyo yan trailing stop natin ang callback rate niya is 2% at ang uh, trigger price niya is 7.8 Paano nyo sa iyo? Sabi ko, mapunta dito sa 7.8 na ito. That means, mag-activate uh, ma yung uh, stop trailing stop natin. Which, uh, maglagay ito ng stop loss sa uh, 2% below the price. Which is, uh, ano ang 2%? 2% is 0.02. Yan ang 2% times yung price natin na 7.8. equals 1.56 i natin sa 7.8 na original price natin maglalagay siya ng uh, stop loss dito sa 7.64 kaya kung na-reach na yung target natin yung target natin dito sa 7.8 i-trigger niya yung uh, stock price natin na 7.6 so uh, pag patas pa susundan niya ng 2% pero pag pababa siya mag-stay yung um, 2% doon hanggang sa ma-reach ma niya yung uh, price at doon siya mag-sell so um, gano ang uh, paglagay ng uh, trailing stop at saka paglagay ng uh, stop limit ulitin ko ang paglagay ng stop limit ay maglagay ka ng uh, stop price which is the price na dito ipag eh, bumagsak ito ng uh, price natin ng uh, trigger price natin 7.15 ilagay niya yung uh, order ko na 7.14 dito sa order book para bilhin nila at saka yung trailing um, stop loss naman natin dito sa trailing stop loss, o trailing stop, pag tumaas ito ng 7.8, which is dito, pag na-risk niya yan, mag-trigger yung uh, trailing stop natin, at pagligay siya ng stop uh, loss dito sa 7.6, which is 2% of 7.8, or less 2% of 7.8. So, um, tingnan natin kung uh, paano mag-play out ito. Medyo matagal ito kasi um, one hour chart. Hopefully, hindi niya ito matouch itong uh, stop loss natin dito. Pero sa tingin ko, parang babagsak. Pero at least nakita niyo kung paano ang uh, maglagay ng uh, stop limit at saka trailing stop. I will um, Update you later on. Kung ah, uh, ito ay uh, padiritso o kaya we will just end end this kung ito ay um, kung yung uh, limit natin. Actually, I will leave this on. I turn off ko lang yung mic ko para makita natin kung paano ang uh, takbo ng uh, itong um, trading natin. I will just uh, fast forward it later on until uh, we get to the important bits. So, um kung tinitingnan nyo itong uh, position natin is uh, meron tayong PNL na $24. 9.31% which is probable, not probable. I think it's trying to get that. See how we go. tignan nyo to, oh, almost na-reach na yung pan na. Hopefully, tataas yan kasi malapit nang matapos 0.5. 5 minutes pa. Hopefully sa next candle ipataas eh, na din. Pero mas mababa naman na yung kesa yung uh, green candle na yun. So hopefully that's it. Hindi na ito pababa dito. sa Sana nakaligtas yung uh, stop limit natin. Kung ito ay eh, nag-close ako dito sa top nila na ito meron na sana tayong profit na $90. Pero talagang ganyan ang uh, laro nito. Minsan, niya um, you need to um, take the loss o kaya mas maliit na profit. So, um, yep, tingnan natin yung uh, how, will it, how it will play out. ayon nakuha yung <laughs> stop loss natin. Na may konti tayong profit na ilan yun? $10. So, um, pero pa ito na pababa. Pero tataas din yan. Sigurado ko na kinuha lang yung uh, stop loss natin. So, hindi na natin uh, kailangan itong um, trailing stop. Ay, cancel natin to. So, maghanap na naman ako ng uh, re-entry. So, um, pasensya na. Hindi, na. hindi natin nakita yung uh, trailing stop natin. Uh, pero at least nakita nyo kung paano ang paglagay. Next time, uh, maglalagay ako ng, um, ng actual uh, nakikita yung trailing stop. So, um, abangan natin next time na mag-eventuate yun. So, um, that's it for now. Thank you very much. I will uh, look for uh, another re-entry.